tutorial. Dahil yung mga merong zoomer dyan, lalo na yung first gen, around 2014, palagay ko na-experience din yung ganitong problema. Itong part na to ng Sinulite, meron siyang rubber. Okay. Para siguro yun yung nag-absorb ng vibration. Yan. So, pag nakamount siya sa motor, usually aalog yan eh. Ganyan. So yung rubber part na yun yung nag-absorb ng vibration. Okay. Kaya rubberized siya. Kaya lang sa kalaunan, sa akin umabot ng 3 years. Nadurog siya. Bale parang lumambot na nag-iba yung properties ng goma hanggang sa tuluyan ng naputol. Okay. Ayun. Sa kasa nasa 980 pesos yata yung isang peraso. Kaya medyo pricey, di ba? Okay. Try natin ngayon na mag-DIY. DIY tayo ng replacement. So, hindi ito kasing tibay ng original. Hindi rin kasing pulido. Although, kung kailangan at wala pa tayong budget, imagine kung apat yung papalitan, halos 4,000 din. Konti na lang, 4,000 na. Okay, so ngayon kailangan lang dito ay 3D printer. Baka may kakilala kayo dyan o pwede naman kayong magpa-print. At sa dulo ng video na to, i-share ko yung 3D model, yung file na yon. I-share ako ng link para pwede nyo i-download. At kung may kakilala kayo or mayroon kayong makita sa network nyo na pwedeng mag-print, pwede nyo siyang ipa-print. Gagamit lang ng rubberized na filament material para kagaya pa rin siya ng original na medyo malambot, kayang mag-absorb ng vibration. At kung halimbawa i-charge kayo ng let's say 100 or 200 pesos, palagay ko sulit na yun. Okay, so simulan natin. Bali hindi ko na hahabaan yung proseso ng, or hindi na natin dito di-discuss kung paano mag drawing o gumawa ng 3D model kasi medyo mahabang mahabang proseso. Okay, so sisimulan ko lang dun sa workflow na gawa na yung 3D model, i-export siya sa format na pwedeng mabasa nung slicer naman. By the way, yung slicer, yun yung ginagamit para mahiwa yung model at may convert siya dun sa format or sa code na maiintindihan ng 3D printer. So okay, switch muna tayo dun sa desktop at gagawa tayo or mag-i-export tayo ng 3D model para makopya natin yung rubber na nagdudugtong nitong signal light or turn signal or turn indicator papunta dun sa katawan ng
Zoomer. By the way, Zoomer first gen yung gamit ko, around 2014 yata yun. Yan. Kaya medyo luma na. Okay, let's go! Okay, so buksan na natin yung 3D model. May pin-repair na ako dito. At ayun, hindi muna natin tatakal dito yung kung paano mag-drawing o gumawa ng 3D model. So sa ngayon, i-print na lang natin para makita natin yung end result. Gumawa na ako dito ng parts. Ito yung other side. Hindi ko na malaman kung left or right. Mapapansin lang natin meron siyang butas dito. Diyan dumadaan yung tubig. Yan, kapag umuulan. So, okay. Dito sa Fusion 360, isa sa part ng workflow ay i-export or i-save yung body. Ito yung body. Yan. So, pag clinic ko yan, ma-highlight yan. I-save yung body as STL. Yan. STL format. May meaning yung STL pero nakalimutan ko na. Click natin yung okay. Tapos sabihin natin left side dyan. Meron na ako dating mga sinave kasi nag-print na ako ng testing. Pero ito, save natin as left side. Yan. STL left side. Ready exist. Replace. Okay, done. So, close ko yan. At open natin yung other side. So, assume na lang natin na ito yung right side. Pero, saka ko malalaman pag kinabit ko na ito eh. Yan. Again, bodies. Okay, highlight, right click, save as STL. Yan. Okay. Right side, save. Okay, replace ulit. Done. So, open lang natin yan. Open tayo ng another utility or another software. Yung Cura. Itong Cura, ito yung ginagamit para i-slice yung 3D model. So, kung nakikita niyo siya nakatayo ng ganyan, pag piniprint, layer by layer yan piniprint. Minsan mga 0.12 mm yung height. So, yung Cura, ginagawa niya, ini-slice niya yan into layers na tag to 12 mm. Ayun. So, ito bale, may 12 mm na ito lang yung laman at ipiprint siya ng printer. Alright. So, medyo matagal lang mag-load yung Cura dahil, ano pa to eh, Jurassic na yung laptop. Yung desktop ko. i3. So, mukhang wala nang gumagamit ng i3 ngayon, kundi ako na lang. Tayo natin yung mag-load. Patience is the key. Antay. Ayun. Habang nag-antay tayo, tignan natin kung paano din drawing ito. So, para magka-idea kayo sa mga hindi pa nakakaalam, pero siyempre sa mga nakakaalam, alam nyo na. Yan. So, ganyan siya nagsimula. Then, drawing ko lang muna kung ano yung korte nung gagawin natin parts in 2D. 2 dimension. So, diyan ako nagsimula. Mga sukat-sukat, 5mm, 6.5 mm, 24 mm yung pinakalapad niya. Then yung height is around 34.5. Okay, tapos maliliit na sukat dun sa mga simpleng kurba kagaya nito, ano yung radius nito. Yan. Hindi ko naman, wala akong panukat ng radius, so in-approximate ko na lang yung radius niya based dun sa nasukat ko. Then, after niya ma-draw yung 2D, may isang operation yung tinatawag na extrude. So, ini-extrude lang yung 2D na drawing na yun. So, nagkaroon na siya ng body ngayon.
So, bali, parang hinahatak lang siya. Atake na sa bababa. Ayan. Okay na. So, ready na yung Cura. Punta na tayo doon. Ayan. Since yung 3D modeling nga, hindi naman yun yung ating gagawin sa ngayon. Okay, open natin yun. Ayan, may aso pa sa background. Very good. And lumabas na yung ating model doon. Check natin yung print settings. Sabi dito yung quality is dynamic lang. And 16mm yung layer height. Ito yung sinasabi ko kanina. Yan, layer height. Okay, check natin kung mayroon siyang support. May ginawa ba akong support dito? Support, ibig sabihin ayun, magpiprint siya ng material. Yan. Dito sa mga areas na to na nakahang. So, may extra materials yan dyan para pabuo siya. At the same time, yung loob na nakahang, ganun din. Gagawa niya rin yan. So, see, let's go. Slice. Yan. So, pag in-slice na yan, gagawa siya ngayon nung layered na version. So, ang print time nito is 2 hours and 19 minutes. So, save natin sa file. Meron na ako dating ginawa. Overwrite na lang natin. Ito yung SL signal light left side. Save. Overwrite. Yes. Okay. And then close natin yan. Tapos clear build plate. So, open natin yung right side. SL right side. And slice. Hindi ko na binago yung print settings. Same lang din siya. May support. Same layer heights. Then save to file. Overwrite ulit natin yung right side. Save. Yes. Great. So, yun. I-end ko na to rito. Ang gagawin ko susunod ay i-transfer sa micro SD yung G-code, yung layered na sliced into layered na version nito para i-print na. Okay, dito naman tayo sa 3D printer. Ito yung aking trusty na Ender 3 by Creality. Power on. Okay. So, running Marlin 1.9. Bilis lang siya mag-initialize. Yung bed. Okay. Piliin na natin from SD card. So, initialize SD card. Print from SD card. Yung left side first. Okay. So, preheating na. Yung bed starts from 30 degrees Celsius. So, bali yun yung room temperature dito sa so freehand lang to guys, kaya may medyo mga shake sa aking kuha ng tripod. Okay, na-reach na yung bed temperature which is 60. So nag-start nang tumaas yung temperature ng atin. Settings ko naman is 200 degrees Celsius dahil nasa Pilipinas tayo at sinusukat natin dito ang temperature in Celsius. Okay. Ito mainit na to, warm na siya to touch, pero kayang hawakan, hindi ganun kadelikado kagaya na. Okay,
So na-reach na yung temperature, nag-start na rin siyang gumalaw at i-print yung first layer. Tignan natin. Okay, piniprint niya muna yung line na yun para ma-purge yung material dun sa nozzle niya. So printing first layer, looks good. Mukhang maganda yung packet. Sakto lang yun. Actually, medyo nakaangat siya. Yes. Dapat medyo maipit yan ng konti para maganda yung adhesion ng first layer. Pero palagay ko kakapit yan. Let's see. Okay, printing ng first layer. Tapusin natin. Still nasa first layer, 2mm yung first layer. Ayan yung settings natin, 0.2 first layer. Okay, nag-print na din siya ng support. Okay, mamaya malalaman natin. Sige, balikan natin yan mamaya. So, nasa second layer na. Balikan natin yan after 2 hours and 19 minutes pag natapos na. Right. Malapit na. Tignan natin kung sasakto sa 2 hours and 19 minutes. Pero ito, konti na lang. Final layers na. Ito na yung itsura niya kapag meron pang support. Yung mga nakahang na parte. Tapos na. 2 hours and 17 minutes. Meron siyang 2 minutong sukli. Yeah. Okay. Tanggalin na natin. Mainit pa siguro to pero hey kids, don't try this at home. Paano na yung kutsilyo. At dahil di ako kaliwet mahirap gawin yun. Gamitin natin yung kanin. Hirap ng galin Tibay. Tibay. Okay, hanggang na. Ayan yung part. Ayan. Clean up natin para makita na yung kanyang final form. Let's go. Okay, yan na siya ngayon. Tanggal ko na yung support. Ito yung amount ng support. So, iba na itapon ko na sa baba.
Ayan ang quality pag ang part ay 3D printed. So, mayroon siyang mga linya-linya. Ito yung sinasabi ko kanina, layers. Yan ang resulta after ng slicing kabit natin para makita natin kung ano itsura niya kapag nakakabit na sa signal lights. Ayan. Okay. So, nakakabit na. Ganyan na talaga mag-match. Ba? Parang tunay. Match din yung mga reduced na ano na part. Ito, kagaya nito. Yan. Alright. So, kailangan ko nila mag-print ng 3 at kabit natin next week. So, sa ngayon, hanggang dito lang muna. At medyo humaba na din. Please like and subscribe. Maraming salamat.